Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Tom Andre Borja at ngayon ay magluluto tayo ng Marinated Porkchop. Monte Kitchenomics! At ngayon, ipapakita natin ang mga sangkap na ating gagamitin para sa ating pork chop marinade. Una ay ang kalamansi, paprika, asin, bawang at bay leaf. Water, oil, and last but not least, the pork chop. At ngayon naman natin hihiwain ng mga sangkap na kakailangan. At ngayon ay gagawa tayo ng brine solution. Ang purpose ng brine solution is para maging tender at juicy ang ating meat. So ngayon ay pagsasamahin na natin ang mga ingredients. Garlic, salt, soy sauce, pepper, bay leaf at tubig. Salt, soy sauce, At ngayon ay hihintayin natin siyang kumulo ng 2 to 5 minutes. At ngayon ay ibubuhos na natin ang ating brine solution sa ating meat. At iset aside natin ng 30 minutes para matanggap ng ating meat ang ating brine solution. Habang nakaset aside ang ating meat, ngayon naman ay gagawin natin ang ating pang-marinate sa ating pork chop. Kailangan natin ng soy sauce, pepper, salt, and sugar, paprika, and oil. Then mix. Pagkatapos natin maset aside ang ating meat sa brine solution, lalagyan naman natin ng marinated sauce. At ngayon, ipa-fry na natin ang ating marinated pork chop. Ngayon, tapos na maluto ang aming marinated pork chop at ipi-plating na namin. At tapos na ang aming nilutong marinated pork chop. Monte Kitchenomics! Action! Ngayon, ipapakita natin ang mga ingredients Habang naka-set aside ang ating meat, ay gagawin na natin ang ating pang-marinate sa ating pork chop.